Hello mga kaabtik, good morning. Ayan, dito tayo sa Reyes Farm, farm ng friend namin. Ayan, kumuha kami ng buko. Ayan, dito kami nag-lunch, special yung aming lunch kasi nagpahuli siya talaga ng chicken, ihaw-ihaw, meron kaming kinulaw. Yan, tapos tingnan nyo, ang dami-dami nilang baboy. So, ang pigirin nila sobrang laki. Kung gusto nyo bumili ng lechon, gusto nyo yung pangkata, yan, contact lang kayo. Pwede kayo mag-comment dito para i-offer ko kayo sa owner ng farm. Ang manok dito. Tingnan nyo, napakasimple pero maganda siya. Meron silang poultry. Yan, nandito yung 45 days na broiler chicken. Yung mga chicks na binili nila sa amin din. Kami nag-supply. Diyan nila nilalagay. Then after 24 days, 26 days, hina-harvest na nila yan. Nasa 1 kilo to 1.3 kilos na. Yan, ayan o. Ang dami mga chicken. Yan, kung gusto nyo makamura, kung nagbe-business kayo ng buy and sell, pwede kayo bumili ng live na chicken, pwede ipa-dress nyo na, then ibenta nyo na din sa kung ano yung SRP natin sa chicken. Yan, so meron din sila ditong mga iba-ibang klaseng manok. May native, meron ding panabong na manok. So, ayan o. Yan, dito kami nag-lunch. Ang dami naming pagkain. May mga fruits. Yan, ang sabaw. Ako rin siguro di mahadlok kami sa ilaga. Sige pre, kay mahadlok man na siya ilaga. So, meron din kaming kinilaw. Wow! Ayan, isda, bangus. Merong liempo, merong chicken. Ang ganda Yan, dito tapos sa meron farm silang ng sapa, aming dalawang sapa na pagitnaan yung parang bahay. Merong sapa, napalibutan sila ng sapa. Pakita ko sa inyo guys, yung sapa na isa. Mas malaki. Ganito kaganda Kung gusto dito nyo lang guys. mag-relax, napaka ng place, relaxing Merong talaga. sapa. Then, pwede ka mag-unwind kasi tahimik. Kung gusto mong matahimik muna for a while, away from city life na napaka polluted at maingay. So dito muna. Sobrang relaxing. Ano lang kami, nagstay kami dyan ng mga 4-5 hours kasi sobrang lumakas ang ulan. So, hindi kami nakaalis after kumain. So, sobrang andi tawanan with friends. Sulit yung banding. So, tukil dahil niya ito ang ano ron. Ayan o. Sobrang busog. Hindi namin maintindihan. Sobrang dami namin kinain. So, mahirap mag-diet guys. Pag ganito, libre yung pagkain. I-invite ka na lang. Pupunta ka lang para kumain. Wala kang ibang gagawin. So again, ito yung sa Reyes Farm. Farm ng aming friend. Ayan o. So kahit maulan, kahit maputik, masaya. Nag-enjoy kami sobra. Thank you so much sa aming friend na nag-invite. Sir Edwin and family. Please like and subscribe.